Pagong dari. Okay na kayan. Saka na may barko. Abot na may pilar. Awa ninyo ang dam. Grabe ka nindo. Tapos hay mangga guys. Dili ni mo agas. Ano yung dila? Hindi mo agas. So once ang sinig ulan, gusto kayo mo agas ang dam. Ang dam sa Malinaw, Pilar, Bohol. Kalata? Okay, vlog ko to eh. Trap man na namang og expanulas diri sa kuan. Tao na guys, kumang lama be kami guys dito sa pinakatumoy. Moha bulot. Grabe tubig mo. Ang baka ba lalong nakasiguro na. Siguro awa. Look. Tao nakagiliguan man yung mga kuan. Kasi sa kada tubig wala kang maligo. Delikado man. Oh, delikado ba? Mga ano, dito na kalalaog ba? Kasi siya madalas sa tubig. Mga tao. Ang pati may tubig dito. Dito na madam. Kamay pa ko, dahil na sa daan. Wala po kamalawag ka na sa daan siya. Gilugiwan pa. Gigila. Wala ka na may mga agpog pa lang yung siguro. Out na may sila. Sumidya sila. Sumidya sa hangin. Ininiho, di ka lang aling dam. Luwa-luwa sa... Pwede naman gusto siguro. Nakasulat o National Irrigation Administration Board of Directors sila Honorable Salvador Escudero III, Honorable Rodolfo C. Udan, Honorable Regolio Albert Jular, Honorable Celieto F. Habito, Honorable Ponciano B. Malyari, Atty. Imelda C. Isidoro, then Naapa Director at Management PDA staff na nakasulat guys. Then mga ako magbasa na makita dyan ninyo guys na nakasulat na mga name, mga chairman sa National Irrigation. Nala mo diri dobe. Awa, hindi napo diri na pa probo na kay nakasulat pod nga Bohol Provincial, National and Local Officials, Provincial Officials man sila. Mga sila Rabo Igasiato, yung National Officials, na Enrico Amentado, Rabo Enrico Amentado, Saraga, sa mga local, dari sa Municipal Mayor Pilar, sa una si Nabo Marcos A. August, nga mo nagagaw, si Basilio Salahay, may Alicia Ubay, sa mga Miguel Daguhoy, Dalampagos. Then, nakasulat diri, nakasulat diri, hindi mo makita kung kinsa niyang wala gibutan diri kung kano saan parang National Bohol Irrigation Project Stage. Kani ba wala gibutan kung kano sa gihimo ni nga project. Mga pangalan lang. Mga pangalan lang. Tanaw na ko diri. Nakasulat. Wala man nakasulat? Nara. Bohol Irrigation Project Stage. This project was constructed by the National Irrigation Administration with financial assistance from the government of Japan. Japan. Through the Overseas Economic Cooperation Fund. Integrated. Nakita ninyo. February pa siya. February 6, 1996. So ako, 1989 lang ko. 6 years old pa ko. Tama ba? 6 years old? Ay, dili. 1989. Okay,
7 years old pa ko ani. Administration of His Excellency President Fidel P. Ramos. And then project features dam type June Earth Field 20 M high. Ayan, Crestland 846. Receiver capacity 5.9. Spillway 327. Contact type canal network 65. Meters service area 5,000. Discover Pilar Alicia Ubay. Kaning nga dam connected siya sa Pilar Ubay o Alicia Ubay. Yan San Miguel at Daguhoy. Makita na din ninyo, din na makita. Pasahon lang na ninyo kung kano saan ni gihimong project ng dam. February 6, 1996. Under pa ni President Fidel P. Ramos. Tanan mo wala pa malo. Kita din ninyo kung mag-anhi mo. Nakasulat tanan-tanan kung kinsa tong saksi sa mga sa una nakasakay ko wala din ko kasakay ani sa ko ani nga nahatlok man ko jeep line ni sa una nakasakay ana sa jeep line nakatry si Ate Chichi umot lang kasi Kuya Francis nakasakay ba pasakay na niya padulong na dito karon kay wala na kaayo wala na nila gipadayon wala nila gipa pindot ang kuan jeep line. Masakay pa dyan sa teacher pag uli niya din sa Bohol. Ha? Tara ang video. Ano ang picture? Video sa guys, Angin kaayo picture ta. Dito lang. Tama nang tarong. Naman ninyo guys. Ang ending ka na nag-date to ha. Nag-date. Let's go! Kita na